Merry Christmas po sa ating lahat. Ayan, so good morning mga JMC. Ayan, open ang ating shop. Ayan, so kung kayo po naghahanap ng mga bilihan ng bisikleta na napakarami pong available ngayon dito sa ating sa JMC Vice Bicol. Ayan, located po kami dito lang sa San Francisco, Ocampo, Camarines Sur. Dapat lang po ng Shell Gasoline Station sa Ocampo, na pwede nyo rin pong i-google map JMC Vice Bicol. Ayan po, along highway lang po kami. Makikita nyo po kami kung galing po kayo ng Partido Lagunoy. Ayan, bandang right sides. Pagdating naman po kung galing po kayo ng Pili, Naga, ayan po, bandang left side po. Basta tapat lang po kami mismo ng Shell Gasoline Station. Ayan, so may mga naka-display tayo sa labas. Itong mga BMX and mini mountain bike natin, good for 8 years old. Ayan, so ayan po yung mga mountain bike na, mini mountain bike na pag 8 years old. Ayan, so meron din tayo mga twist car and mga size 20 na may training wheel pa po. Sa mga hindi pa marunong magbisikleta at kailangan pa ng training wheel, meron po tayo mga available po dyan. Ayan, na pwede nyong pagpilian. So napakarami po yan, no? So kung kayo naman po ay may mga anak na mga, ay meron pa pala dito, ayan, mga mini mountain bike, alloy po yan. Ayan, so may mga shifter or cambio. Ayan, meron po yan, alloy po yan, naka smooth weld. And then ito naman, ayan po ay mga mini MTB, may mga shifter din. Ayan, so napakarami pong pagpipilian. Kung kayo naman ay may mga kids, no, good for 2 to 4 years old. Ayan, pang kay ate, kay bunso. Ayan, so napakarami po yan. Ayan, lahat po yan ay good for 2 to 4 years old. Ayan, pang kay kuya. Yan na pwede nyong pagpilian dito yan sa atin sa JMC Bikes Bicol. Ayan. At kung kayo naman ay may anak, no, na 4 years old hanggang 7 years old, yan, meron din tayo dito. Yan, mga size 16 naman. Yan, yan po yung sakto po doon sa age nila, 4 years old to 7 years old. Siyempre, depende po yan sa height ng gagamit o yung height nila kuya or ni ate. Ayan, so napakarami pong pagpipilian dito sa atin sa JMC Bikes Bicol. At the same time, kung kayo po ay malaki na, ayan, so meron tayong mga mountain bike. Yung mountain bike naman na po ang hanap nyo, meron po tayo dito mga mountain bike, budget lang, friendly. Ayan po, meron tayong ano po, no, sa mga kids bikes, sa mga mag-walk-in po ngayong Christmas, no, ngayong December. Ayan po yung mga price natin. May discount pa po yan, less 300 pesos sa lahat ng mga kids bikes mula size 12, size 16, and size 20. Ayan, sa mga adults bikes naman, option nyo naman po, less 500 pesos. Ayan, so halimbawa, no, itong 4,800 natin na mountain bike, ayan po ay ma-avail nyo siya ng less 500 pesos, 4,300 pesos na lang po yan. Dito lang po yan sa JMC Bikes Bicol. Ayan yung pamaskong handog ni JMC, less 500 pesos. Ayan, napakaraming pagpipilian dito sa atin. Meron Gen, Tanda, ayan, 4.8. Ayan, so kung gusto nyo upgraded version, ayan po ay mga Pro Max na available sa atin. Yung mga price po, no, nakadikit na po sa mismong frame, na para hindi na kayo mahirapan magtanong kung magkano yung presyo ng bikes. Ayan, so nakikita naman na po sa screen. At the same time, no, may discount pa po yan once na nag-walk-in po kayo dito sa atin. Ayan, so meron tayong Tosic X-Force 2.0 Exceed. Ayan, so 1/2 of speed po yan. Yung mga budget friendly. Ayan, meron ako dito may naka-less 1,000 pesos. Ayan, so maabayin mo ng 8,000 pesos na lang itong Totem Flex natin. Ayan, napakaganda niyan, hydraulic, naka-Shimano. 29er din, Ayom. 7,000 pesos lang po yan. Naka 1/9 speed ka na. Ayom mountain bike, 29er. Totem, ayan po, less 1,000 pesos. Hydraulics brakes, naka Shimano. Alivio and Altus, ayan, 10,600 pesos, less 1,000 pesos. Yan po ay 27.5. Yan, meron din akong Kinetic 27. Ayan po ay 5,000 pesos, less 500. Kinetic Vulcan, ayan po ay 5.8, less 500 pesos pa po yan, no? Yan, lahat po yan ay may mga less 500 pesos. Pero itong dalawa, ayan po ay may less 1,000 pesos sa mountain bike. Meron din po akong mga ladies bikes or tawagin natin Japan bike o ladies bike po.
Ayan, shaming, size 20. Ang 5,000 pesos lang po yan. Pero mabil mo yan dito ng 4,500 pesos once na nag-walk-in ka dito. Ayan, sa JMC Bikes Bicol. Ayan po yung mga mountain bikes natin. May mga parating ngayon, no? Nasa 49 units yung parating ngayong araw. So wait na lang, pero mga assorted lang din po. Pero meron mga bagong item na aabangan. So budget friendly na mga mountain bike and road bike. May mga dumating sa atin mamaya. Ayan, 49 units po yon. Meron din ako dito ang hybrid. Ayan, mountain bike siya ang forma, pero naka road bike yung gulong. And syempre yung pyesa, naka mountain bike na. Pero road bike hybrid po yan, combination ng road bike and mountain bike. Yan po ay may discount pa, no? Fixed gear. Yan, budget na road bike. Itong si Jen, 5,000 pesos. 5,300. Yan po ay may mga discount, 500 pesos pa, no? Once na nag-walk in. Dito meron din akong shaming, fixed gear. Ayan, so napakaganda niyan. Fixed gear na naka-aero. Promax PR 40. Gen 107 Gen G700C. Ayan pa, may discount pa yan, no? Once na nag-walk-in kayo dito. Less 500 pa po yan. Promax PR30. Ayan, so available pa po sa tatlong kulay. Road bike, naghanap ng road bike na Bripster or STI. Ito na si Promax PR30 and Promax PR40. May bagong dating mamaya, so abangan nyo. So meron din ako dito Kinetic Gear Chaos 8 less 1,000 pesos naman po ito. 92 less 1,000, ma-avail mo ng 8,200 pesos ito. Naka Bripster or STI na. L2R3 po yan, no? Napakaganda ng bisikleta na yan. Nakasama lang siya sa promotion natin. Budget friendly na naka Shimano thumb shifter. Ito si Gent natin, 890. Ayan, so price po niya is 6,500 pesos. Push bike. Ayan, so available. Push bike tayo. Available po 2,500 pesos. Push bike pang kay kuya. Wala na po akong purple o yung pang babae. So pang kay kuya na lang. Pero pwede naman ito kung gugustuhin. 2,500 less 200 pesos pa ito pag nag-walk-in. So yun po, napakarami pong pagpipilian dito sa atin sa JMC Bikes Bicol. Ayan, so message kayo kung ano yung mga available. So nakapost naman po yan separately para mas mabilis nyo pong makita yung mga available. At the same time, meron na rin po yung presyo na hindi na kayo mahirapan kung magkano. Ayan po, dito lang po yan sa JMC Bikes Bicol, no? So located San Francisco, Ocampo, Camarines Sur. Pwede nyo yan pong i-google map JMC Bikes Bicol. Napakarami pong pagpipilian, budget friendly na bisikleta. Ayan. So thank you and God bless and Merry Christmas po sa inyong lahat. Sa mga nagtatanong kung merong 4,000 na mountain bike, meron na po ako dito. Ayan, 4,800 plus 500. Ayan, mabil mong 4,300. Ayan, si Tanda and Jen. Ayan, so yan po. Sa mga kids bikes naman, napakarami po niyan. Size 16 pang kay ate and kay kuya. Size 12 pang kay kuya and kay bunso. Okay, so thank you po and God bless. Yan, visit lang po kayo sa shop. Open po tayo 9 AM to 5 PM.